Good morning, guys! It's currently 10:43 in the morning and I'm going to cook my specialty, sopas. So, here are the ingredients. Ready na siya. Nakat ko na yung cabbage, yung hotdog, of course, milk, and then oil. Nag-cut na rin ako ng onion and yung carrots, tsaka yung chicken. Hindi kasi ako marunong mag-cut. So, I'm gonna ask someone para mag-cut niyan. Kasi, mahirap kasi may buto siya. But then, I will separate the breast part for later. Kasi later, I'm planning to cook. Same, pasta rin naman siya. But then, I'm planning to cook this for our merienda. Kasi the last time, if I am not mistaken, that was the other day lang. Ate Queen gave me a special sandwich na binaon ko sa work. So, for today's vlog, I wanted to cook for Ate Queenie and as well as dun sa mga labidabs ko dito. So, just wait guys. Just wait and see. Ito na nga po pala. Pinapakulo ko na yung macaroni niya. So, let's just wait for how many minutes para magisa ko na siya. So, see you again. So, guys, as you can see, nagpapainit na ako ng oil dun sa pan. And then, yung macaroni, I think pwede na to. Pinatay ko na siya kasi baka ma-overcook siya. So, later, after ko na lang igisa, ihalo ko na lang siya dito sa macaroni. Sablay ka agad. Bala kasi. Diba? Ayan. Kailangan onion na yung inuuna. Hindi ko alam kung naglalagay ng bawang dito. Pero hindi talaga ako naglalagay ng bawang sa sopas. Naglalagay ba? Naglalagay? Pero ako hindi. We are gisa-gisa. Diba? Yan, mag-cherba-cherba ka. Laro-laro ka. Bali, yung last na ilalagay natin, guys, yung carrots, yung cabbage. Kasi yung cabbage mabilis maluto. Tapos, ikikisa lang natin siya ng ganyan. Pang-chef na ba yung dating mo nito? O, diba? Tapos, yung half yung breast part niya, eto na. Hinihiwa ko na lang para mamaya sa pasta. Ayan na. Alam nyo ba guys, nasa lahat ng mga recipe na to, including yung sa merienda namin, except dun sa Nestle cream. Nestle cream at saka oo, yun lang. Ayun, hindi ko nabili. Except dun sa ingredients na yun, naka 20 dirham lang ako. So, hindi na ayaw sa diba? Pero hindi ko lang yung sa Dubai. Guys, ito pala si Ate Queen! Ate Queen! Mahihain si Ate Queen. Ayan. Kasi ako guys, ang ginagawa ko, pag nagigisa ako, di ba ganito yung itsura niya. So, parang pinapalabas ko yung katas niya, whatsoever. Parang pinagmamantika ko siya kasi parang hindi siya malangsa. Parang hindi malangsa yung lasa niya. Kasi di ba yung iba, parang pag ginigisa siya, wala, ganun-ganun lang, ching-ching-ching, lagay-lagay lang ng ingredients, tuloy-tuloy lang, di ba? Parang ako, pinapamatika ko muna siya. Well, yun ang sabi ng mama ko. Ganun daw dapat gagawin kapag nagigisa ka para wala yung langsa.
So, nahalo ko na rin yung sausage, guys. There, kakalagay ko pa lang. Antay-antayin lang natin na medyo mag-brown siya. And then, ihahalo ko na siya dito sa macaroni. Plus, ito. And the cabbage as well. And then, the last thing na dapat natin ilagay is yung milk para hindi siya magbuo-buo. Dapat low heat lang siya. Pero pag okra, yung mga Guys, si Ate kalamansi- Irene pala. Sino to? Nagbablog ako. Ay! Siya yung nanay ng grupo namin. Oh, yun. Talay. Ay, Ate Queen. Guys, Ate Queen. Siya yung nagbigay sa akin ng sandwich. Konti na lang. So guys, I'm done. Ay, sorry, te. Masarap. Sarap. Mas maganda yung... Masarap kasi. Manghang na manghang. Maganda yung mag-thank you ka na. Tama, hindi mo nga gusto ano. It's currently 4:30 in the afternoon and I'm already cooking the... Ano nga ba yung nilutuin ko? Chicken Alfredo pasta. Ito na siya. Nagigisa ko na siya. Nagigisa ko na yung chicken. Tapos yung hotdog. Chicken hotdog. And then, ito yung mga ingredients niya. Alfredo. So, masarap daw yung sopas ko kanina. Kasi yun yung breakfast namin. Masarap sila. While having my coffee, of course. So guys, I'm done for the chicken Alfredo pasta. And as of now, and I'm gonna give this to Ate Queenie kasi the last time, as what I've told you, pinag-prepare niya ako ng baon ko. Special sandwich. So, let's go to her room na. Ate Queen for you. So, this is the chicken Alfredo pasta with chicken franks. Let's eat, guys!